picnic time na po, picnic time na po tayo, picnic. So ito na po, start eating na po tayo ng chips. Yung aking pong leftover na chips, yun na po yung ating kakainin habang nagpa-charge po tayo. So guys, picnic time po, picnic. Wala pong ngipin wala po tayong ngipin. Yung gagamitin natin po, yung may basag po na na crown. Kasi dito po hindi po magagamit. Kaya picnic po tayo po. Kasi maganda naman paano. Dog park pala yan dyan, oh. So yung chips na to po ay pangalawang beses ko na po itong kinain. Shout out po sa ating mga minamahal na mga subscribers, silent viewers, sa mga OFW po. Kaibigan matindi, mega love shout out. Sa lahat-lahat po ng aking mga tuloy po na mga sumusuporta po ng aking channel. Maraming salamat po. Mayroon po tayo ditong soda, mayroon din po akong pretzels. Galing po sa Nordstrom Rack kasi galing po tayo doon kahapon. Ito po yung ating nakita po doon, ating nakuha po doon. Kaya kayo mag-alala, hindi po itong soda na to po, hindi ito mauubos kasi madami po yan, mati po yan, pwede po yan mauubos. So baka mga 5 araw ko naman po yan mauubos. So, yan po yung po natin dyan. Maraming salamat po sa lahat po dyan po sa inyo. Thank you. Ito lang po yung place na pwede po tayo magpalipas po ng araw po dito kung kailangan po ninyong mag-relax. Dito po ay maganda po kasi sa dami po namang meron po akong ipapakita sa inyo guys. Ito kasi parang angle na to. Yung building na po yan, ng itim building na yan na building po. Yung itim, yung building na po na yan. Yung itim na building. Diyan po ako, kung sakalit ma-approve po ang aking application within 2 years, dyan po ako titira kapag na-approve po ating kung pa sa ating background. Okay, so yung background ko na po yan, yung building na po na yan, naglagay po ako dyan ng application noong July 22. Ngayon po nakatanggap po ako ng sulat na
lack of insufficient, kailangan ko daw ng ano ng bagong application. So kagahapon po nag-drop po ako dyan ng application. So ang requirement po dyan ay 62 and above. So nakita ko po yan kung magkano po yung renta po dyan sa building na yan. Yung nasa background ko po yung malaking building na yan. Bali ang parang yung bahay na po yan parang mayroon pong 400, parang 400 rooms yan po dyan. Yung ano, 400 o 100 something. Basta marami po siya dyan. Between 400 to 600 po, depende po sa inyong social security. Kasi ano po yan, pang low income na ano po sa mga katulad ko po. So, sinabi sa akin na kailangan ko lang po tatawagan ng every 6 months. So, yan po yung ano po natin na sakalit po ha, sakali na ma-approve po tayo, malapit po dito mag-picnic. At baka dito na rin po ako mag-live paminsan-minsan. Kung tahimik yung ganito, walang ingay. Yung building na yan. Yeah. Ganda, di ba? Kung alam ko lang yan dyan noon pa. Minsan kasi naghahanap din po yan ng ano ng mga dishwasher, ganun. Kung sakaling maghahanap po din po yan ng dishwasher next time, mag-apply po tayo dyan. Kailangan ko na pong ubusin yung chips kasi bukas na po. Pag hindi po yan maubos, magpupuna po yan. Ay, pwede pa lang pwede pa lang pumasok dyan. Pwede pa lang pumasok dyan sa park na yan. Dito manggagaling. Next time pupunta po ako dyan. Next time po doon po tayo ano po, papasok doon. Kaya lang po yung ano po yung dust pag Alikabok po, ang alikabok. Soon po, uwi na po tayo kasi magluluto pa. Magugulay lang po ako ngayon ng magugulay lang po ako ng sayote. So picnic lang po ako dito mag-isa ngayon po. Kahit wala po tayong makain pong iba, kundi dito lang chips muna. Kasi alam mo po yung dahil hindi po ako nakakapag hindi po ako nakakapag hindi po ako nakakapag
sweldo ng mahusay kasi wala tayong trabaho. Tipid-tipid mo muna. Tumitipid-tipid po muna ako kasi ayaw ko rin po munang babasan po yung ating nasa bangko kasi hindi pa po nag-clear yung checks na inano ko po, yung inisyu ko po yung checks sa aking driver's license. Kapag na ano na po yun, na issue na po yun, nag-clear na po yun, saka na po natin yung pag bawasan natin yung ating nasa bangko. Sa ngayon po hindi ko mabawasan, baka mag-bounce po yung check. Naubos na po ito aking. So hindi ko na pupupuksan yung isa. Tingnan po nyo kung gaano lang po kadami yung nabawas sa soda. Hindi po ako masyado sa soda ngayon po. Kasi yung soda po, depende lang po yan sa ating kinakain. Doon ko lang po binabasihan. Ano po yung kinakain natin po. Tapos iniinuman ko rin po ng tubig. Shout out po sa lahat-lahat ng aking mga minamahal ng mga subscribers, silent viewers, sa mga OFWs po, kaibigan mitindi. Migamigalab shout out po sa inyong lahat-lahat. Sana po ay bigyan po tayo ni Lord ng mahaba pang buhay. Thank you Lord sa lahat ng araw, sa lahat ng pinagkaloob po sa aking blessing. Blessing po sa aking pag-YouTube. Blessing po sa aking life na healthy. Binigyan mo po ako ng pagkakataon na mabuhay po ng, hindi ko naman po sasabihin ako po ay isang kung sasabihin pa natin po na unfortunate dito po sa Amerika. Mahirap po ang aking buhay dito. Pero nakakaraos din sa pang-araw-araw po. So, wala po akong ibang mahiling kay Lord kundi ang aking at magpapasalamat po sa good health. Yan po ang palagi ko pong sinasabi, stay healthy, stay blessed, eat healthy, exercise more. So mayroon na po akong isa pa pong mayroon na po akong isang yung tatawagan po bukas. Baka sana po dito pwede po na ako dito magtawag, diba? Pero kailangan ko po ng mayroon naman po akong pang punta ng gym. Kaya lang po, kailangan ko lang po ng sports bra. Kailangan ko pa pong bumili ng sports bra kasi pinadala ko yung aking mga sports bra sa Pilipinas. Kasi bumili na po ako kahapon ng ng sports tank na $5 na po. Maganda pa yung aking sa Old Navy. Titingnan ko po kung mayroon kaming clearance sa Old Navy na mga sports bra. Kung mayroon po ako doon magugustuhan. Para makapag-exercise tayo, baka punta lang tayo dito sa may 24 hours o mayroon pang doon. Titingnan ko po kung mayroon. So, kailangan po tayo magtawag kasi sabi sa akin na pwede nga mag-apply. Kailangan applyan po ang na yun. Yan. So, yan po yung ating gagawin. So, shout out po sa lahat-lahat po ng aking mga minamahal na mga subscriber, silent viewers, sa mga OFWs, kaibigan matindi, sa lahat-lahat po ng araw, sa lahat-lahat po ng pagmamahal. So maraming salamat po. So
sa lahat-lahat po ng aking mga subscriber, new subscriber, silent viewers, sa mga OFWs, kaibigan matindi, sa mga aking mga members, super chatter, nag-iisa sponsor na si GC Pinariho, mega love shout out po. Pasensya na po kayo sa aking pagsasalita ngayon na wala po tayong ngipin sa itaas dahil nakalimutan ko, honestly forgotten po. Okay lang po yun, hindi po ako na hiya kasi hindi naman ako nagtatrabaho ngayon. Siguro kung nagtatrabaho pa ako, siguro hindi pa ako tumatawa, diba? Kasi wala ka tayong ngipin. So yun po lang at least po sana po masolve po lahat. Sana po masolve na po itong aking problema sa aking ngipin po. Sana hindi po magtatagal yung aking kasi tatawagan ko po uli ko po in a week. Tatawagan, ipapalo-up ko po yung aking Medicare. Tatawag din po ako ng isang dentist pa po, pero sa ngayon po wala akong pang copy, kaya hindi po ako muna magtawag. Kasi kung may copy po ako, hihintayin ko na lang po siguro next month kasi approve na po yung aking mayroon po akong in-applyan po na bago na free na po yung aking dental. Free daw free yung root canal, free yung crown, free yung cleaning, free yung x-ray, free yung lahat. Hindi ko lang po alam kung alin pa po doon, pero sasabihin ko na mayroon akong Medicare at saka medical yan po dito nakakaganda po sa Amerika kasi kapag mayroon ka pong medical at saka Medicare, maganda po ang maganda po ang inyong kaya sabi nga sa akin, pati medicine ko daw po, imbis na kung pupunta daw ako ng hospital, no more copay, wala, zero copay daw. Tapos yung medicine ko din po, wala na daw copay, na imbis na katulad po na magpunta po ako ng hospital na sabihin na na may copay po ako $10, covered na po yun. Tapos kung pupunta bibili po ako ng gamot, copay na, libre na din po yung gamot ko kasi covered na po ng medical. Sabi niya padalhan po ako ng bagong card, kaya hintay-hintayin ko po kapag nakaano na po ako, yun na po yung gagamitin natin na pang sa doktor at saka sa medicine. Kasi ngayon nagbabayad po ako ng $18 sa medicine ko, pero next month na po yan, wala na po tayong babayaran na ganun. So yan po yung ating ang ating good news po dito sa aking pagano po, kasi so yan po yung lang yung ating magagawa po ngayon. Good news po, pero siguro bukas punta po ako ng county, magre-report po tayo doon. I-update ko po yung aking income. Sasabihin ko kasi po doon, i-give up ko po yung aking CalPRES kasi wala naman akong nakukuha sa CalPRES. Hindi naman ako nabibigyan ng wala naman akong nakukuha sa CalPRES. Siguro iba yung aking applyan. Mag-a-apply po tayo ng iba. So shoot out lang po, ito lang po. Tapos na po ako nagpipiknik. Pero yung building na yan po yung background ko, yung building na yan, yung nasa likuran ko po, yung malaking building na yan na itim, that's my future housing po dyan. In 2 years, 2026. Tingnan po, wala talaga akong ngipin. Kaya takpan na lang po natin. So nandito talaga po. Tingnan po naman tingnan naman po nyo yung aking background. Diba? Yan. Dumadami na po yung mga tao.
Dito madami na po ang mga tao dito. Dito wala pong tao dito. Yan, ilang tao. Pero pag dito na po, ay maraming tao na po. May mga background na po tayo dyan, may tao. Nagpipiknik din po sila, nasa likuran ko po. Nagpiknik din po sila, yan. Nagpiknik din po sila dyan. So, doon naman po, dog. Yun, may mga dogs doon po, dogs. Alam po nyo yung nagkakatawa. Ngayon po, all day long po na sinasabi po, pinagtatawanan po ngayon na sa Springfield, Ohio daw ay yung mga immigrant doon kinakain yung pusa at aso. Kaya ngayon pinagtatawanan po ngayon si Trump kasi yun nga yung imbes na ano daw. Kahit na pinagsabihan siya na wala daw record doon sa tinatawagan ng city ng walang pero tuloy-tuloy po siya ng dagdag dito, nakakatuwa. So yan lang po, maraming salamat po sa ating background. Ang ganda po ng background natin, yan. Ganda po ng ating background dito. Dito lang po tayo sa magandang background po. Yan po. Alam po nyo kung bakit ganito po yung suot natin. Masyado pong mahangin at windy. Umalis na po yung mga nagpipiknik po dito. Mayroon silang banig na nag-ano. So ako naman po maya-maya pa ng konti. Uwi na rin po ako kasi magano po ako, magluluto pa. So, pero mga bandang alas 4 na po ako uuwi kasi magluluto, maglalakad. Malapit lang naman po. Tingnan po nyo yung tingnan po nyo yung alikabok po, oh. Alikabok, oh. Grabe, di ba ang alikabok, oh. Brown na brown po yung alikabok. Kasi mahangin po masyado, tingnan mo, oh. Parang umuusok yung alikabok. Tingnan mo po yung So, kasi yan po dyan, para sa football, softball or football, baseball and softball po yung field na yan. Kaya pag umangin po ang di ba, ganda. Tapos yun doon yung street na yun ay El Camino po yan, yung mga car na yun doon, street na po yan. Diba? Ganda po ng, diba? Diba? Maganda ng ating background, diba? Siguro kung mayroon lang akong ipin, nakangisi na po tayo ngayon dyan, kaya lang wala po eh. Wala po tayong ipin. Buhay. Napatawa lang ako sa sarili ko po kasi wala talaga po akong ipin. Hindi ko po talaga naisip na wala akong ipin nang umalis po ako ng bahay. Well, thank you po. And shout out sa lahat. Shout out sa lahat-lahat. Sa mga sumusugod sa aking live po, sa aking mga subscribers, sa viewers, sa aking mga minamahal na mga members, super chatter, nag-isang sponsor. Maraming salamat po. At masasabi ko lang po, nandito ko po kayo palagi, nandito po kayo nakatinig. Thank you all, and I love you. Shout out sa lahat-lahat ng aking mga minahal. Shout out po sa nagbigay po kulay ng aking YouTube channel. Lalong-lalo na po ang mastermind po sa mga sumusugod po ng aking channel ay si Maroko Loco. Thank you, and I love you, Maroko. I love you. Bye-bye. I love you guys. Magandang umaga Pilipinas at magandang hapon po dito sa Amerika. I love you. Ang buhay ko ay weather lang, mahangin.